Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang isang napakasarap na no-bake condensed milk cheesecake. Walang oven na kailangan, simple lang ang mga sangkap pero tiyak na masarap. Madali lang itong gawin, kaya naman ganito lang yan. At para naman sa tamis at creaminess ng ating condensed milk cheesecake, gagamit tayo ng 380 grams na Marie Condensada. Mas creamy at mas affordable. No need to add sugar na po pero depende pa rin po ito sa inyong panlasa. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!